magandang sa inyong tanan. Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako at pakapagbigay na naman sa inyo ng isang informasyon o isang entertainment na para mapagkunan nyo ng idea man lang. Pero bago ang lahat, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, na kayo para naman marami mas masaya at doon naman sa mga subscribers ko, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik ng aking maliit na channel. Ngayon, back to the topic na tayo. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman pagkatapos na magtalik apat na bagay na dapat gawin nating mga babae. So yan yung pag-uusapan natin sa topic na ito. Kasi alam ko marami pang mga hindi pa gumagawa nito, pero siguro meron na rin. So, simulan na natin kung ano-ano yung apat na mga bagay na dapat nating gawin pagkatapos ma natin makipagtalik sa ating mga partner. Okay, ang una, pagkatapos na pagkatapos nating magtalik, buksan natin ang ilaw kung madilim. So, tingnan ka agad natin kung may dugong mga lumalabas mula sa ating um, vagina. Kung wala tayong dalaw o menstruation, tapos may mga dugong lumalabas, lumalabas sa atin, dapat magpatingin tayo sa ubigayne hindi naman ura-ura mismo, pero mga after two, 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 days, no? O yung ano ninyo, kung saan kayo makakalugar, dapat ipatingin nyo. Kasi hindi na yan siya, hindi na yan siya normal. Kasi kung wala kang menstruation, tapos uh, intact daban yung ano mo, so baka ma-irritate yan kung hindi mo yan ipapatingin, tapos hinayaan lang natin, Uh, magsanhi yan ng, ano, ng infection. So, lalala pa yan. Kaya kung meron kayong makitang mga dugo-dugo na lumalabas, na alam nyo naman na uh, wala kayong menstruation, so, labas na lang dun din sa ano ha, yung virgin ka, So, siguro naman, alam na ninyo yon na ah, ito, normal lang ito. Pero kung kahit virgin ka, tapos maraming dugong lumalabas, ay dapat ding magpatingin para naman, ano siya, ah uh, safe. No, na walang infection pagkatapos noon. So, yan yung ano, panguna natin. Pagkatapos na pagkatapos magtalik, tingnan natin yung ibaba natin kung merong mga lumalabas na mga dugo. No? So, yung pangalawa naman natin, pagkatapos magtalik, dapat umihi kagad. Ito, matagal na itong kasabihan na, ano, kapag, pagkatapos na pagkatapos magtalik, tumayo po tayo, tapos, iihi tayo. Kasi, maganda yun, yung, ano, yung tawag na yun, yung pag-ihi. Kasi, mailalabas yung, ano, yung dumi doon sa loob. No, mawawas out siya. Kaya, kailangan natin, pagkatapos uh, ng talik, pumunta tayo sa ano sa toilet at umihi umihi tayo para mabawasan o ma mawas out yung bakterya na galing doon sa loob natin. Tapos kapag uh, pagkatapos nyong umihi, punasan mula sa likod pababa, hindi hindi magsimula sa unahan palikod. Kasi yung mga bakterya na galing sa ano natin doon sa may puwitan natin, ano, papasok doon sa ano, sa harapan sa vagina natin. Kaya mula sa itaas pababa ang pag uh, ano, pag wipe ng ano, ng tissue, no? So, yan yung pangalawa natin na pagkatapos magtalik, umihi ka agad kasi napakalaking binipisyo. May binipisyo talaga siya na ma-wash out yung mga bakti-bakterya doon sa loob pagkatapos magtalik. So, yung pangatlo natin, doon naman sa mga ayaw pang magkaroon ng anak, tapos gumagamit ng protection like condom, ganito ang gawin ninyo. Pagkatapos na pagkatapos magtalik, so sabihin nyo sa partner ninyo na tingnan nyo, ipatingin mo yung condom kung merong butas kasi nagkakaroon niya ng butas kasi manipis lang yung condom na yan eh. No? Tapos pag uh, nabutas yan, may tendency malaki na Uh, nagano 'yon, nag leak 'yung ano niya, 'yung sperm cell. So papasok doon 'yon sa ano natin, doon sa loob sa fallopian tube natin. So malaking tendency na pwede tayong magbuntis kasi hindi naman kailangan isang balde ng ano eh ng sperm cell na ilagay doon kundi kahit kakaunti yan pero pag buhay 'yung pumasok doon, magkakaroon tayo ng ano, magbubuntis ang isang babae. So yan yung pang ano pang tatlo natin na kapag uh, ayaw ayon yung magkaroon ng anak ipatingin niyo sa partner yon yung condom kung may butas o, hin o wala. Pag meron siyang butas tapos na ano kayo ayon yo pang magkaanak pwede na kayong magpatingin doon sa obigay ninyo kung anong gawin no baka bigyan kayo ng ano ng kung ano doon. So ipatingin nyo kaagad. Yan yung pang ano natin yung pang tatlo natin. So, yung last naman natin, pang-apat, kung may oral sex na nangyayari, no, ano ba itong meaning na to, oral sex? Yung halimbawa, uh, walang malisyahan, no, yung, nag -ano, yung ginagawa yung tinatawag na baliktaran, 69, o yung an ari natin, inaano nila, yung clitoral stimulation na tinatawag. So, pag meron tayo niyan, so, gagamit pa ng, ano eh, ng mouth. No, ang halimbawa ang lalaki gagamit talaga ng mouth pag may kritula, uh, yung clitoris natin is eh, nilalaro nila. So magkakaroon ng ano 'yan, yung galing naman sa mouth ang bakterya kasi ang, ang mouth natin is napakaraming bakterya 'yan. So pagkatapos na pagkatapos ng talik natin na merong kasamang oral sex, mas minabuti na magshower tayo from head to foot na lang para matanggal sa buong katawan ang mga ano ang tawag dito, yung mga bakterya na mula sa ano, sa mga sadila ng ano, no, hindi na sa tang. So, mas mabuti na mag ano, tayo? Mag-shower tayo para matanggal lahat-lahat ang ano, ang mga bakterya na meron man. At saka mag-toothbrush na rin tayo. Ayyan. Yan yung pangapat natin, no, kung may oral sex dapat na mag-shower tayo, pero nasa inyo na rin 'yon. <laughs> Pero mas ano ko eh, na halimbawa ako, nag-shower talaga ako kasi natural meron yung mga romansahan na gumagamit ng tang ang, ang partner natin. So, yung galing na ano bakterya sa mouth, matatanggal siya. Tapos, sabay toothbrush bago matulog kung sa gabi, kung sa gabi nagtatali. Ayan. Yan yung pang-apat natin, guys. At sana meron kayong mapagkunan. At sa disclaimer lang po, hindi po ako doktor, doktora, kundi itong lahat na ito ay sinaliksik ko lamang dito sa Japan. At uh, para meron naman kayong mapagkunan ng idea na ah ito pala pwede pala tayong magkaroon ng infection no kapag uh, uh, hindi natin ginagawa ito. Pero 'yun namang uh, tawag dito, hindi naman ito sapilitan. So binibigyan ko lang kayo ng idea na baka balang araw magkaroon kayo ng ano, ng infection dahil uh, 'yun na nga na matimingan na merong bad bacteria. Na uh, ano sa uh, ano natin doon sa vagina na natin kaya ko lang ito sin sa inyo. So sa araw na ito sana nagustuhan niyo ang ang vlog ko ngayon at doon sa mga hindi pa nakapagsubscribe, subscribe sana Uh, Mag-subscribe na kayo at ikitang kilik ang aming maliit na channel at uh, pakiclick na rin ang notification bell para sa mga susunod kong mga video makikita't makikita nyo. Maraming maraming salamat. Ito po si Ate Stella ninyo at nagpapasalamat sa lahat lahat. Maraming maraming salamat. Arigatou gozaimasu. Matane. Bye bye. Bye bye.